Say
Hindi ko makaya umanap na ng iba. Ikaw lang sinasamba. Alam mo ba, kapag kapulong ka sa bawat sandalian, ang mga puso
magpakailanman. Hindi ng buhay ko na nandun. Alam niyo yun? Hello mga manay, hello mga manay. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay araw po ng Lunes. Yan, working day po tayo ngayon. Ayan, ang petsa ay Ados po ng Agosto. Ayan, Ados na po ng buwan ng Agosto. At sa mga susunod na buwan ay Berber months na. September, yan, malapit ang aking birthday. Baka naman may gustong mag-ano sa inyo dyan. Mag-sponsor. Abay, pa 62 na ako, super senior na ako 62 years old, still alive and kicking, still strong and kicking. Ayan. Dapat alagaan natin na ating mga kalusugan, mga manay, habang tayo nagkakaedad, kinakailangan lalo tayo maging maingat sa ating mga kalusugan. Ayun, may naglalako ng merienda. Oh, nananaki raw. Ano, Bray? Katabi ko si Bray ito. Ayan. So, meron tayong mga pa-shoutout dito mga manay. At umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Kabayan Dottie Jones. Yan, President Tabi Idol. Salamaton man Tabi Manay. Thank you. Shoutout din kay Ma'am Patricia Dublin. Yan, talagang very supportive kay Rian. Shoutout din kay Ma'am Daira Sumbungan. Sabi niya, gabi niya na raw napapanood yung mga videos na ni Rian. Shoutout daw kay Baby Liit. Sabi ni Ma'am Daira Sumbungan. Ayun, duman ulit. Nagtitinda ng merienda. Ayan, bili na kayo ng banana Q, mga manay. Minsan bumibili ako dyan. Pagkakursunata ko yung merienda. Okay, tuloy tayo sa ating mga pa-shoutout. Shoutout syempre kay Ma'am Glenda Clemente, isa na nating sponsor. Yan, napakabait po nito ni Ma'am Glenda Clemente. At nakausap ko na rin po ito, si Ma'am Glenda Clemente. Kumusta po kayo dyan sa inyong lugar, Ma'am Glenda? Ingat-ingat po kayo lahat dyan. Lalo naman yung buong pamilya. So, shoutout din kay Roslyn Berger, ang aking si Uday. Yan, ngayon niya lang pa daw pinapanood yung aking live, yung nag-live ako sa nung linggo. Nag-live ako dun sa Manila Bay, kaya lang sobrang ingay. Maingay masyado yung yung audio kasi nga sobrang lakas ng hangin. Anyway, maraming salamat sa iyo, Lalabs. Ingat-ingat lagi dyan. At syempre, laging magdala ng face mask pagka lalabas ka ng bahay. Okay, shoutout din kay Ma'am Lisel Camacho. Shoutout din kay Ma'am Eduardo Cabal. Thank you po. Shoutout din kay Ma'am Ellen Magallanes. Ganon din kay Ma'am Dolores Abaco. Shoutout sa ating saring sponsor si Sir Nestor Prima. Sabi rito ni Sir Nestor Prima, wow, galing talaga, wala nang iba. Go lang yan, sa susunod hindi na magtulak sa'yo si Ariel. May makina yung sasakyan mo. Aba, mukhang merong idudonate si Sir Nestor Prima. Hindi na yung di makina na raw. Malamang motor na yan. Inshallah, sabi nga sa salitang Arabic, inshallah. Yan. Maraming salamat po, Sir Nestor Prima. At ganoon din, shoutout din sa aking padiho na si Sir Hernan Porteo. Shoutout sa iyo, pade. At kumusta sa mga buong pamilya mo dyan sa Pangasinan? Ingat-ingat ka mo dyan, pade. At ganoon din, shoutout kay Ma'am Pilipina Salonga. Shoutout din kay Chikong. Nagre-request siya ng kanto. Sir, request ako kanto by Shackle. Sa susunod yung gigs yan. Hayaan nyo pagka napasyal ulit dito si Rian sa lugar namin. Kakantay namin yan. Okay? Salamat po, Sir Chikong. Shoutout din kay Carlen De Silva. Thank you po. Berhel De La Fuente. Shoutout din po sa iyo. Ganon din kay Ma'am Alexia Monix. Yan, shoutout sa iyo, Ma'am Alexia Monix. Ganon din kay Sir Benedict Arana. Maglalakdown na naman daw. Saan po sila bukas para kahit paano makapagbigay. Gusto ko marinig ng live yan. Nagtatanong si Sir Benedict Arana.
Hayaan niyo po, baka sakali po na mapunta dyan sa kung saan po yung kanilang next na gigs. Pag naipaalam sa akin na mas maaga, sasabihin ko po sa inyo. At syempre, shoutout din kay Ibak Valeroso. Ayan. Saan po tayo pwede manood ng lahat na nagtatanong siya tungkol sa sa PBL, sa volleyball. Yan. So, yan lang po ang ating mga pa-shoutout mga manay. At update po dun sa sa channel ni Rian. Well, yung kanyang revenue ngayon ay umabot na po siya ng nasa mahigit 60 na po. Mahigit 60 na yung kanyang revenue, kaya konting-konti na lang. So, tulungan na po natin na ng husto si Rian sa pamamagitan ng hindi po pag-skip sa mga sa kanyang mga ads sa mga videos niya. Huwag niyo pong i-skip yung mga ads na nakikita niyo dyan sa mga videos ni Rian. Nang sa ganon, makasweldo na rin si Rian. Kasi makasweldo lang si Rian, sobrang happy na ako niyan. Ganon din, huwag niyo na rin po i-skip yung mga ads na nakikita niyo dito sa videos ko. Ayan, lambing ko na lang po yan sa inyo mga manay. At kung hindi ka pa po nakasubscribe sa aking channel, subscribe ka na po at click mo na rin po yung notification bell icon para lagi ka pong updated sa mga videos na i-upload ko dito sa aking channel. Tahimik na tahimik itong aking baby, oh. Nakakagigil talaga. Nanggigigil ako rito. So yan lang po. Muli ito si Hil at itong Hilbal Channel lang nagsasabi na may pagpala ng bawat isa sa atin ating pong may kapal. At bigyan ng pagpapala ang bawat isa sa atin at iligtas sa anumang kapahamakan. Maraming salamat po. God bless you and Diyos mabalos. Bye-bye, Bri. Bye-bye. Oh, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye. Thank you.